After 2 minutes, okay na po ito mga studio. Luto na po. Lipat mo natin to sa serving plate. Ayan o. Wow. Sarap ng kumain. Mapapadami po tayo sa kanin ito. Yan mga kastudyo. Ready na po ang ating bistik Tagalog or beef stick. Tara po, kainan na. Good morning mga kastudyo. Welcome to another outdoor cooking. Today's episode po, magluto ko ng bistik Tagalog or beef steak. Mayroon po ako nabili dito mga kastudyo na 1 kilo po of sirloin po na beef. So ito yung ginamit ko, gagamitin ko mga studio kasi ito na part siya, medyo tender siya na part ba. Kaya ito yung gagamitin natin para mabilis maluto yung bistik Tagalog natin mga studio. So tara po, hiwain muna natin to sa manipis po na slice. Let's go! Ganyan lang po, kanipis. Yan o. Sobrang nipis po mga studio. Gasan pa natin ng mabuti mga studio. So ito na, titimplahan na po natin mga studio. Unang-una po, maglagay tayo ng isang buong lemon po. Kasi 1 kilo itong kuha natin, yung sirloin na beef. Tapos, tuyo. Tapos, meron din tayong black pepper. Mix natin. Ito yung magiging marinade natin mga kasudyo. Hayaan natin siya dito ng mga 1 hour po para dumikit yung lasa niya dito sa beef natin ba. At maging malasa po ito mamaya. So ito na po, hayaan natin to ng 1 hour na nakababa dito sa marinating mix natin. Balikan po natin to mamaya.
After 1 hour mga ka-studio, mag-pan-fry na po tayo. So, maglagay ako ng konting mantika. Ilagay natin tong beef na marinate natin mga ka-studio. Baliktarin nyo po from time to time para ma-equal. Okay na to mga ka-studio. Ayan o, mayroon pang mantika, kunti. Tapos nag-brown na yung baka natin. Naglabas to ng tubig mga ka-studio. Pero nag-evaporate na po siya. So, kunin muna natin dito. Yan, set aside na natin to para magisa na tayo ng lamas. So, itong sobrang mantika, mga studio, gagamitin natin paggisa sa ahos. Yan. Isa nating ahos. Sandali lang po yan kasi sobrang nipis ba. Yan. Balik na din natin to. Tapos yung sobrang sabaw na marinate natin mga studio, ilagay natin. Tapos syempre kulang to mga studio ng sabaw para maging tender pa po ito. Lalagyan po natin ng tubig ito or kaya beef broth. Ito yung beef broth mga studio. Amihan natin para maging kuhan ba, malata, umayo ba. So ang gamit natin dito mga studio ay Knorr beef broth cubes. Ito po tinunaw ko sa 1 liter na tubig. So ito yung magiging beef broth natin. So ayan mga studio, hayaan natin yan na hanggang sa magtinder ba. Mahumok na yung kuhan, beef natin. Kasi gusto natin yung malambot ba na beef. So takpan mo natin to. After 45 minutes mga studio, malambot na po ito. So at this stage po, lalagay ko na ang unting asukal. Tapos lalagay ko na din mga studio ang ating white onions. So, pwede din po kayong gumamit ng pulang onion dito. Pero, kami po, mahilig kami sa white onion. Kahit hindi na po lutuin. Kasi itong white onion, kain na kahit hindi pa lutuin. Bango na po. Tapos, kunti lang yung sabaw. Tama lang yan. Ayaw natin yung madaming sabaw na bistik. Pa natin ito mga studio na mga 2 minutes lang po. Tapos serve na natin. After 2 minutes, okay na po ito mga studio. Luto na po. Lipat mo natin to sa serving plate. Ayan o. Wow. Sarap ng kumain. Mapapadami po tayo sa kanin ito. Yan mga ka-studio. Ready na po ang ating bistik Tagalog or beef stick. Tara po, kainan na. Ito na po mga ka-studio. Kakain na po tayo. Yes po, luto na po ang bistik Tagalog or beef steak. Yan. Pray mo na tayo. Bless us, O Lord, for this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Po, kauntan nyo mga ka-studio.
Hintay mga Pag ka-studio, magutom excited naman. na ako. Paniudto ni na mo. Yes, ito po yung sabaw niya. Yan, ang lapot ang sabaw mo. Mm. Diri tanan na, iyabon to. Yan. Wow. Gandi ka? Mm. Thank you po. Wow. Ngaon ta niyo. Sarap nito. Magdarang ko ano, serving spoon. Oh, Oh, kuha hindi na alam. kinamutalan oy. Kain tayo. Kain po tayo. Ang sarap po. Sarap. Sakto ra ba yung pagkalambot mo? Saktong-sakto lang bang. Napapadami po tayo sa kanin ito. Ano, magsiga na. Hindi na pala. Kuha. Hindi, nang uno, patay na, lubat na yung kuhan. Ang light namin mga studio. Parang ulan kasi. Ano? Gloomy na ng paligid namin. Sarap po. Manalo. Gusto niyo pong mas malambot pa? Kuhan lang dagdagin lang ninyo kuhan. Tubig ba? Or yung broth ba? Dagdagan nyo pa. Para hindi kayo maabutan na maubos yung sabaw. Dapat yung gamitin nyo yung sirloin na cut apart ng kuan beef ba. Kaya yung top round wag yung madaming ugat kasi matigas yun, matagal kuan ba. Palambutin. Panalo po, ang sarap. Kunin ba ako rice mo? Rice ka ba? Magdagdag tayo. Kahit sabaw pa lang nito, ulam na po. Ang init pa na kanin pa. Ito na dani. Nagana dani no? Sarap din ang sibuyas. Ang 1 kilo, ang dami na makakain, no? Ano pang?
Kuha na. Kuha na kanon niya. Kuha nga. Sarap. Kasi pamari sa ito niyo. Meron ka ditong Coke. Coke sa akin. Hmm. Sa'yo. Sa akin, limonsito. Mahilig sa beef dyan. Kain po. Singot na kayo mo. Lagi. Init kayo ron. Murag kawanon ba? Dagom na kayo. Namis kailan na no? Coke na. Ubusin natin naman. Rice ka ba? Ito. Sarap. Agad kita rice. Kunti lang? Kunti lang bang. Init pa sa rice oh. Inita pa. Buyas. Ito ba? Grabe ang init po. Paningot kita mo ma. Ikaw na mag-ubos nito ba? Usog ka na? Sino ako? Ubos na. Cheers tayo? Cheers. Bugnaw eh. Grabe. Ang sarap. Sarap ng tanghalian natin pa. Shoutout po muna kami.
Shout out kay Ma'am o Sir Eats. Ayan, nagmumukbang din po siya mga ka-studio. Sana i-visit din po natin yung channel niya. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Shout out Aryan Joy Ronquillo, Joker, Pinoy Hugot Lines, meron pong channel, Siblings Channel, Amirol Manguda from Nueva Ecija, Darin Carl from Abu Dhabi, Merson Arago Vlog, Mamu Evelyn Lim, happy birthday Jeneline Pustanes sa May 20. Happy birthday Ma'am Jeneline. Happy birthday po, ma'am. Shout out Riza Servito, Angel Huntong at JR Lapas, Sahara Arenas, Carl Vivien Kanya from Magpit, North Cotabato, Syra Morcilia, Stanley Kirk Morales at Boy Ascato, Japan. So yun na po lahat mga studio. Sana po na-enjoy kayo sa kainan namin at outdoor cooking namin today po na bistik Tagalog or beef stick. So yun na po mga studio. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na outdoor cooking at mukbang. Bye-bye. Bye.